magluto tayo ng green beans at saka salmon fish. Nagugutom ako you guys. Then, sa ngayon, mayroon akong coffee. Coffee is life. So, yun na guys. Nilagyan ko ng oil, black pepper, and garlic powder. At saka salt. Hello you guys! Oh, wala lang. Nagano kami kanina, nagpunta kami sa Lowe's. So ngayon, nandito na kami sa shop magtrabaho. Maganda yung weather. Sobra. Mainit na. Mainit pero hindi masyadong like yung summer. So gustong-gusto ko yung weather na ganito. Then sa loob, binubuksan lang namin yung namin garage para may hangin. Pakita ko sa inyo you guys yung camera. Mayroon na kaming camera. So may idagdag kami na 2 camera dito para sa porch namin at saka dun sa likuran. So bali 6. So may 2 pa kaming kulang. Hope it's not my wiring. They're still smoking. I used this one outside. I smelled a while ago, but I did not notice until now. Yeah, I don't know why it would be doing that. Gosh, really. Nag-blow ako ng mga leaves. Tapos, this week, yung namin, dishwasher at saka sink, ako yung nakasira kasi nilagyan ko ng peelings ng itlog, boiled eggs, yung balat niya, at saka potato, yung balat din, ginagrind ko sa sa sink, disposable, yun nasira. So until now, sira pa yun. So naghintay pa kami ng hose para ilagay namin kasi pinalitan namin yung old kasi medyo siya madumi. So dito ako kanina nag-blower you guys. Tapos yung blower or vacuum or something na siya smoke, siya lumabas yung smoke. So, iwan ko. So, guys, while si Hubby may ginagawa, mag-jump rope. So, tingnan natin. Mag-exercise tayo kaunti. Marami akong nakain, kaya kailangan mag-exercise. Yan. Dito ako mag-jump rope. Ina-adjust ko yung size, guys, kasi sobrang haba siya, so mahirapan ako. So, itatry ko na mag-jump rope everyday, at least mga 500 to 1,000. So, we'll see. Depende lang kung ilan natin makuha na pag-jumping ito.
you guys, so right now mag-ano ako maglagay ako ng bato sa kiliran ng kahoy na tinanim namin para hindi siya magasaan. So yan muna yung gawin ko. Guys, right now sitting down here sa tractor. Mayroon akong orange. Nagpapahinga lang kami ni Hubby kasi kanina tinatrabaho ko yung namin yung kahoy na tinanim, nilagyan ko ng rocks or bato sa corner para hindi magasaan or maputol ang kahoy pag mag-mower. Kasi during summer mga grass dito tumaas. Kain tayo guys ng orange. No, this is not orange, this is a grapefruits. Hirap naman itong buksan, oy. Dati you guys, yung sa bata pa kami, yung citrus, yung ganito ilagay namin sa ulo. Mga more kami ng citrus. Yung I think yung tawag yun you guys, yung baono. Yung malaki na green color. Marami kami bunga sa neighbor namin. Sometimes ayaw nilang gustong may kumuha kasi ibibenta nila. Sometimes kasi mga pasaway kami nang nanakaw kami ng baono. No, hindi baono, yung circle siya, ganito din siya pero malaki, yung green, or maging ganito din yung color yellow, pero usually green siya. Nalimutan ko yung pangalan nyo guys. Hindi baono. Hindi ko alam. Nalimutan ko ng mga prutas. Tulo na laway ko. Yung mother-in-law ko, gusto niya na ganito. Pero ayaw na yung press na ganito. Gusto niya yung nasa container na ganito na siya, yung hitsura. Ganyan. Masarap sana to pag may salt. Hannah, I thought you're going to sit down. I am. Just doing a couple things first. You want some? It's sweet. What's that? Grapefruit. Huh? Grapefruit. Oh, no, thanks. It's sour. Sweet. Sweet. You know already? Yeah. Hindi na siya mabiktima yung guys kasi alam na yung lasa. Hindi siya mahilig sa mga maasim. Today is March 24. So today yung namin 13 years na dito sa Amerika. Parang yesterday lang. Ganito yung bundok namin you guys. Malayo sa neighbor. Maraming kahoy, maraming grass. Kulang na lang namin dito is baka. May baka doon pero malayo, medyo malayo sila. I think sa kabilang river. Aslong yun ay. Mayroon akong ibubunyag you guys. Nahiya ko sa asawa ko. Asawa ko you guys, nagpadala siya ng pera sa pamilya ko sa Pilipinas kasi sinabi ko sa kanya nangangailangan sila. So medyo malaki binigay niya you guys. Sabi ko lang mamaya kasi nandito siya.
Maya ako sa asawa ko. Laki yung pinadala ng asawa ko. Kung sa Pilipinas is mga ilagay ko lang dito you guys kasi andito siya. Kasi ayaw niyang ipagsasabi kung magkaano daw bibigay namin. Sa kanya guys, mahilig siya yung magbibigay sa pamilya ko palagi. Yung mga kahoy, mayroon ng mga nag-start na siya ng green. Yung namin, pretty creepy tree, mayroon na, malapit na siya mag-show up na dahon. At saka mga sa grass na green na. Meron pala akong isang sasabihin nyo guys. Yung sink namin sa bahay at saka dishwasher nasira. Ako yung nakasira. So sabi ng asawa ko, wag ka I hope don't break anything while I'm gone. Kala ko, sabi niya, umuupo na siya daw, pahinga. May tinatrabaho pa din. Gusto ko manirahan dito you guys. Nga, ganito kasi siya, tahimik. Oh my gosh. May vitamin C. Mahilig na ako sa mga maasim guys. Noon pa. Yung mangga. Yung sour mango sa Pilipinas. Yung Bisaya tawag namin. Yung maliliit. Nako, marami akong makakain. Kaya pagalitan ako ni mama palagi kasi hindi dapat kumain ng marami ng maasim kasi hindi maganda yun sa hindi din maganda sa health mo pag masobraan ka ng kain ng maasim.